Welcome back to our channel. Alam nyo guys, di ba galing dito yung sister ko nung a few days ago, pero one night lang siya nagstay sa akin kasi nga ano yun company tour. So medyo nangarag ako talagang as in talagang parang 2 days, yung day na sinundo ko siya hanggang sa umuwi siya the next day. Lakad kami ng lakad, napagod talaga yung lola nyo. So ngayon nag-crave ako kasi ang kinain namin puro Japanese food. So ngayon po nag-crave ako ng Filipino food. So ngayon magkakaroon tayo ng isang maliit na mukbang. Ayan guys, ito po ang ating food for today. Lechon kawali, lettuce and onion salad, tomatoes and cucumber, pritong talong po, and yung sausawan po ng ating lechon kawali na suka na may garlic and sibuyas po. And ito po yung aking rice. Nagtataka po siguro kayo bakit walang fork and spoon. Magkakamay po ako ngayon. Okay guys, so let's eat na po. Ayan guys, mag-start na po tayo kumain. My God, at tagal ko na hindi nakakain ng lechong kawali. Sobra ako nag-crave. Ito pong lechong kawali ko, nung pinakulaan ko po siya, ang ginamit ko po sa kanya is cinnamon, laurel, star anise. Yung star anise po yung parang dalawang petal lang ha, hindi po yung isang buong parang flower niya, 2 piraso lang. Star anise, salt, pepper, and ano pa ba? Yung magic salt namin dito sa Japan. Pero kung wala po kayong magic salt, okay lang po, salt and pepper lang. And talagang winner sa lasa. Try nyo pong lagyan ng star anise yung halimbawa crispy pata nyo, pagka may homemade, lagyan nyo ng star anise. Pagpapakulaan nyo kasi ang harap na talaga. Ang laki lang itutulong niyang lasa. Nagkakamay ako, pero of course yung salad na may dressing, mahirap kamayin. Hindi ko alam unahin ko, ang sarap. Kasi ako ang style ko, ha. Hindi ba po crispy pata, lechong kawali, deep fry. Pero papakuluan po muna siya, di ba? Ang style ko po dyan, bago ko siya i-deep fry, pinapadaan ko po sa oven ng mga 45 minutes para tumulo lahat ng tubig niya para hindi siya maputok sa kawali. Kasi talaga, for me, struggle po talaga mag-deep fry ng crispy pata and ng lechong kawali. Yun po talaga magagaling magluto. May technique po sila. Pero ako pa hindi ko pa po try yun. Yung style ko pa, patuloy ko pa rin ginagawa siya. Ba't pa natin ito? Tingnan natin. Ang itong ang itong my God. Ang dami pagkain. Of course, di ko ito mauubos. 2 piraso po itong
Dalawang bloke. Pinaghiwalay ko. Kasi hindi ko naman din siya mauubos kahit hindi ko maubos yan. Gusto ko lang makapagsuka sa inyo habang kumakain. What? Nung una guys, akala ko itong purple na onion, pag ginawang salad, akala ko sobrang anghang. Hindi pala, ang sarap. Ang sarap pala niya. Try nyo guys, basta babad nyo muna siya sa tubig, then pigain nyo. Tapos ang gamitin yung dressing is yung ano, yung QP na ano, na sesame, roasted sesame. Ah, sarap. Talagang kanin dapat hinahinay dahil ang daming pagkain. Sarap ng talong. Yung kapatid ko, kauwi lang sa Pilipinas, pinadala ko siya ng ano, isda talaga na raw. Yung season kasi ngayon yung ano, yung sama. Pacific Sauri ba? Sa English. Season kasi ngayon dito. Ang mahal-mahal nun sa Pilipinas, kahit sa US ang mahal nun. Dito sa amin, pag season, piso-piso lang yun. Hindi, pinadala ko siya. Ay, inulam nila kanina daw. Kaninang tanghali, inulam daw nila. Alam nyo, sobrang lambot siya, Ito kasi, parang malutong kasi ito yung ibabaw. Yung natusta. Pero yung talagang meat niya sa loob, ang lambot. Grabe. Hindi ako nasasarapan sa salad ng kinakamay. Masarap talaga siya naka-chopstick. Ang sarap. Ang sarap ng salad, grabe. Sa ilang araw akong puro Japanese food ang kinain ko, nag-crave talaga ako ng Pinoy food. Marinig nyo? Lutong. Kain muna tayo. Talong, oh, tinuloy niyo yung talong. So, masarap. Tignan kung gaano siya kalambot. Oh guys, alam niyo na ba bagong chika? Ako ko lang kung bago pa sa inyo. Sa akin kasi bago pa. Magpapakasal na si Sarah Geronimo at saka si si Mateo. Sa wakas nakakatuwa yung love story ng dalawang yun eh.
Dumaan din sa butas ng karayom si Mateo eh. Yung love story nila parang si ano, si Tony Gonzaga at saka asawa niya. Yung mahigpit yung parents. Which is, okay lang naman yun eh. May ano, may nilulook forward yung guy, hindi ba, sa kasal. Okay lang yung dalagang Pilipina. Ang sarap ng lasa niya talaga. Lasang-lasa yung ano. Lasang-lasa yung star anise laurel. Kahit sa ano, crispy pata, pagka nagluluto ako, pag pinapakulaw ko siya talaga star anise, ang lakas ng ano niya, pampasarap niya. Sarap. Pero guys, ano yung favorite yung Pinoy food? Yun talaga, kahit kainin nyo araw-araw, hindi kayo magsasawa. Huwag naman karne ha. Araw-araw na karne. Pati wakal yun. May nalaglag. Inumin ko siya. Ako ang favorite ko ano ba masasabi kong favorite kong Pinoy food? Kare-kare. Pero hindi ko rin siya kayang araw-araw. Pero nasa line up siya lang favorite ko. And chop suey. Pero pag nagcha-chop suey kasi ako, parang Chinese style. Medyo hindi, more on Chinese style pala siya, tawag doon. Yung nilalagyan ko pa ng sesame oil sa ending, pagluto na. Tapos nakaluto ng hiwala yung meat. Ganun ako mag-ano. Makikita niyo po nandun sa aking cooking channel. Ang pangalan niya is Half Posay. Ganun po ang style ko chop suey. Check nyo lang po sa Dali in the Kitchen. Cooking channel ko yan Dali in the Kitchen po. Ang dami ko na pong recipe doon. Grabe. Hindi pa ako chef. Passion ko lang ang cooking. Kaya, parang super happy mood ako pag nasa kusina ako nagluluto. Pero of course, may time din po akong tamaditis. Pag sinumpong din ako ng kasama na magluto, dire-diretso. Katulad nung umalis yung kapatid ko ni sa araw. 2 days ako hindi nagluluto, namimili lang ako ng luto na. Busog na ako. Busog na ako. Wala kaya. O paano guys? Hanggang dito lang po tayo. Pasensya na po kayo. Hindi ko talaga kayo ubusin. Pero gusto ko lang talaga kayo kasama habang kumakain ako.
And wala po ako talaga yung matinong mukbang na nagkakwento sa inyo habang kumakain. So, na-decide ko po ngayon, since medyo presentable naman yung niluto kong ulam, isabay ko kayo sa pagkain. So guys, sana nagustuhan niyo po itong ating mukbang for today. And thank you very much po sa mga walang sawang nanonood ng aking uploads ng mga videos. Maraming salamat po. And sana po huwag kayo magsawa. Sana nandiyan lang po kayo laging sumusuporta. Okay guys, thank you very much po. And see you on my next one. Okay, bye!